Di ba sabi ko kanina may lumalapit dito? Kinover ko talaga hanggang dito siya, tapos tumapat ako sa fan. Grabe guys, halos makatulog na ako sa sobrang relax. Feeling ko nandun ako sa spa na massage yung mukha ko, na sobrang maganda to guys sa mga nagpupuyat. As in. Hello everyone! Welcome back to another vlog! Delivery! Gagaling ko lang sa duty guys, and nandito na naman yung bata na makulit. May nagkakalat na naman! I just need to do some emails guys, kasi may mga kailangan akong ipass sa PRC, and kailangan kong ipass sa isa pang, you know, institution. Si Bebe. Ano sasabi mo sa kanila? And we have the news box. Hi everyone! Today we're going to open this news box. News box? Pumili ako guys ng ano ba to? Pumili ako guys ng ano ng ice cream mold sa Novo, and look how cute it is. Yun, take 40 pesos lang to. Pinili ko itong maliliit para kay Bebe, tapos nilagyan namin ng Milo. Come on, let's eat. Ano gusto mo? Purple? Oh, ang hirap. Gusto ko yung violet na purple. May ice pa siya. Oh my gosh! It's a wonderful surprise there. It's a wonderful surprise there. It's a slippery. Slippery and disgusting. Slippery and disgusting. Paano tinanggal ito nila, Mami? Kumain ka na ba? Ako. Ah! It pops! Wow! Ako yan. Gusto ko mo to? Yeah. Akin yung pink. Yeah! Amazing! Ang nahulog na. Sarap. Sarap guys, Milo. Alala ko nung bata kami, Milo ginagawang ice candy eh. Sarap sana to pag buko. Sa Novo guys, maraming sizes. 40 pesos lang to yung 6 na ganito kalalaki. Samantalang sa Daiso, 88 pesos. Kaya mas gusto kong mag-shop sa Novo kaysa sa Daiso eh. Kasi mas sulit ang price doon. Hey guys, sorry hindi ko na kayo na-update. Sobrang babad ako sa computer guys. Ang dami kong ginawa ng mga documents, finilapan na ganyan, nasa sobrang busy lang talaga. And I was planning to go to Baguio tomorrow, but then, yun nga, may duty, may trabaho pa, so hindi ako makakapunta to fix those things. But hopefully, I can go to Baguio on Monday. And I also plan to go to Ilocos this weekend, pero parang hindi talaga kaya ng schedule. But before I go to sleep, kakatapos ko lang nag-toner and magmamas muna tayo. I use this fresh collagen mask sheet. Ito yung binigay sa akin ni Sis Angelica dun sa swap namin nung last Christmas. Ayan, gagamitin ko siya ngayon. Grabe guys, ang bango niya. Medyo mahirap lang siyang ilagay kasi wala siya yung medyo patigas niya na part. But tsaka medyo maliit yung dito. Tapos may lumalawit na ano. Parang pwede atang i-cover sa mata ito. Ayan. Pwede mong iganyan kung gusto mo. Diba? Ayan. And, nakaka-relax. Sobrang bango niya. Alam niyo yung, it reminds me of my college days. Kasi kasing amoy niya yung pabango ko na galing prescripto dati. Yung kulay green, yung pangbabae na, na kulay green yung liquid niya sa loob. Basta yun, hindi ko na alam kung anong pangalan ng pabango na yun. But yun, galing siya sa prescripto. Guys, eto na siguro yung the best na natry ko na face mask sheet. Bili daw to ni Sis Angelica sa Miniso. Minessage ko talaga siya guys. Kasi, di ba sabi ko kanina, may lumalapit dito. Kinover ko talaga hanggang dito siya. Tapos tumapat ako sa fan. Grabe guys, halos makatulog na ako sa sobrang relax. Feeling ko nandun ako sa spa na massage yung mukha ko, na sobrang maganda to guys sa mga nagpupuyat. As in.